Masakaw explain, kabar sa basa. So siron si Sagyang gaya Hezbollah bapiapan idi ka pa pangi-airstrike agyang gaya Israel ugid nagya man po Lebanon natuloy-tuloy man po sudiran di ka pangatak si Sagyang kaya mga darpa why true Sagyang mga drone strike agyang kaya Hezbollah. The group also announced a drone strike against newly established Israeli artillery position in the Sarda farm area. Pwede sa agyang kaya tenimbak udi na inoperasyon na nagyang kaya Hezbollah, nagyang kaya manan yan na artillery position. Ay manan yan ito di mamumba sa mayto-mayto Waya so tiguno saya Waya, na di imbato, dataro po so asaging. Ito yung mga artillery. Na manan yan na pianimbak kumpan agyang kaya Hezbollah, san sagyang anadar pa Sarda farm area. Daron, pwede pa sa inireport agyang kaya Hezbollah. Why? Ayamanan yan na adeng ko na iya piangambusiran. Ayamanan yan na mga sondero target gathering. Ayamanan yan na matitimo ang mga Israeli vehicle. Ayamanan yan na mga binukipa parking ang mga Israeli vehicle. Na ayamanan yan na sangko na nan sa kilid. Agyan nga na miyatero Yahmar al-Saqif na pianimba kirang una iya drone. Pansagyang kaya mga sagad at tutul udi na development imanto auras Al-Mayadin na Peter wagyang kaya Al-Mayadin correspondent reported Israeli artillery ceiling on Kifardunin and Sarifa as well as phosphorus ceiling in the outskirts of the Majdal zone. Ay manan yan na gyang ko na Israeli artillery Namanan yan na pianimba kirang ko nagyang Kifarduni agugyang Sarifa. As well as phosphorus ceiling na padu pa ini panimba kiran si sagyang na darpa namanan yan ang phosphorus. Gyang phosphorus na bawala Ay man nagyang na phosphorus na so ini panimbak sa nga gasa na itimbak ka makatana si ina 500 kilometers na pamana apoy din na 500 kilometers in apoy din. Gito sabab inibawala na nagyang kaya United Nation na ba pagusar. So inged why aban yan di tidawaan sudatara na inged na ba pagusar sa phosphorus. Sugi na mga violation na So miya panutul si at tamang ko sa phosphorus na miyawsar agyang kaya manan yan na Israel. Pianutulag yang Israeli media. Shout out sa 212. May panutulag ng Israeli media. Adun ko na kiyaw ni. Udi na miyamang uni agi nga mga sirin san sa ginadar pa mas gav-am. San sa Upper Galilee, Southern Israel, Northern Israel. Due to fast na sabab patigyan si sagyang kaya ayamanan yan na kapugunya agi nga siring. Why? Should mas Upper Galilee due to first. Why? Naman yan na may malaguyag yung mga tao sabab sa giyang kaya kalak due to fears of drone infiltration. Sabab sa giyang kaya unexpected. Why? Di nga tao nakapakata ng drone. Sabab pro na may kapalaguyag yung mga tao. Pero pa naging Israeli media. Na isa pa na iya mini-report naging Israeli media. Peter Iran. Adung udayamanan yan na defense were also activated. Ayamanan yan nagyang kay ko na mga iron dumiran na may activate sabab si sagyang kaya adna miyang sasagapi ano pa ma. Ayamanan yan na mga coming why pumakataling mga bomba sa bapro na miya activated. Agyang kaya defense system agyang Israel. Siya manan yan na agyang Pakistan na agyang kaya Qatar. Nadno to so kapresyureran. Sisagyang ay makambubala. Why? Mitargira nagyang di katidawa. Kakapakatigi nakasabapan maju paradise. Udi na bedinmada agyang ay ceasefire agreement ka may papansak sabab sagyang ay diran di katidawa sa mailot. Yuti ka pa kay nang kakiran agyang Qatar na agyang Pakistan kagya magan na tigiran. Why? Kapirma nagyang deal.
So Peter of naging Almayadin, correspondent. Agyang ako na Israeli forces na adung no tupman so kaya timba kairan si sagyang kaya Al-Salatin area san sa Bitlahia, northern Gaza. So ginan. Gyang Israel na tinimba kaya man nagyang kaya padadar pa si sagyang kaya Gaza san sa Al-Sayatin. So gina ceasefire siran na gito ba? Strategy nga era Israel na sisan sira na muba nira na Gaza na may tomato di rin pilipasan na nanugid na may tomato. The correspondent also reported that a Palestinian died of one sustained after being shot by Israeli forces on Al-Taura Street in central Gaza City. May panutul pa nagyang kaya Almayadin correspondent. Peter yan na adna tigyan na miyatay punsi ko man na niyan na miangal sustain, one sustain. Man na niyan na miangal sa kanyan, miya kaligtas, ugiid na miya sugat sa kanyang bumbo, oriano, kianglian. San sa nga nadar pa Al-Tawara Street in central Gaza. Matano? Shoot by Israeli forces. Ayaman na niyan na die of one sustain ko to. Ayaman na niyan na miangal niya kaligtas with na tinimba kabuag yung Israeli forces. Allahu Akbar. Ayaman na niyan nagyang iko na occupation forces na madaklo to so diran di ka pangrid, diran di ka na kandidak pa ko mga mama. Pasenditan ni Ransi Amanan yan na terrorist. Sa mana tigyan na miyata kapag yung adiran di ka pangrid. Ay manan yan na West Bank. Gina West Bank na may sosoyo kanan sa Tel Aviv. Kapuntag na Tel Aviv o yung West Bank. Pana Tel Aviv ya, pana kilide ragat to, gina kilide ragat. Tel Aviv ya na siya ang West Bank. Ay manan na malalangkaw niyan. Sipman sa katampar siya sa likod, sa atras, nagyan na Palestine. Asi paano pa sa katampar si upa ay manan niyan na Tel Aviv, sa nga rugurugo niyan si ina Gaza. So mita tao guru ay manan niya na West Bank. Si ko manan niya na kapasada nagyang kaya Israel ugyang kaya Palestine, nagyang kaya West Bank na part na nagyang kaya Palestine. Wana ugid na iman to na di pa na laingden. Tuloy-tuloy so dirun di ka panalaing di agyang kaya mga Israeli settlers. Ay manan yan, nagyang kaya dataranano. Barat na pagridniran na pakawar sa mga tao, adin ni kidindigiran na mimbalay siyang mga Israel na piyakay balingan niran sa settlement udi na mga Israeli. So gina ni kapakadakalsa na nga mga Israel. Ino to ni nga ranan sa settlers kaya manan yan na mananangga. Uwid na siram pa ni malailalag, sira ni di mangrid. Sira ni di mangrid. So gina ni sisan sa giyang kanan na West Bank, nayabu galabukiran sa nakapalabada sa ator, kapag ayaman na niya na civilian to civilian na di siya di bubuno, uwid na bubak apan siran mambugi nga Israel, asuma sa diyang ayaman na niya na Israeli settlers. So inipun sa inyangay-angay, na dead na ayaman na niya na tatarga nga na mga tausan. Did na katatarga mo na iran ka. Ayad na kuntra na civilian to civilian. Gina ni maulaulanan. So, problema sa na tatawo man na nagyang na mga Israeli sa mga polisiran na adman po mga polis agyang ayamanan yan na Palestine. So, ira na sa lakaw surko nagyang kaya Palestine Authority sa lakaw mo so ko naging Israeli Authority. So, di siran sa di makambubangga So, giyang kaya Hezbollah, at penutul ni ran siya panaging diran di ka pangatak, tungula lang sa drone na mga heavy missile. So, giyang kaya maulaw na pakailot. So, ay maulaw na pamakagiyang kaya Lebanon, na saya agasa, na patimbak, sa giyang kaya manan yan na Hezbollah na si matatago sa nga Ubaya border. Napatimba ka Israel, napakil pa siya naging Hezbollah. Ay patimbakan man po Israel naging manan yan na mga residente. Astagfirullah. So ginan, si mambugi nga Hezbollah na irurusuran naman mambusudiran di
kapamumba. Wa. Tumiatero si at taman sa giyang mga missile na miyaw sarmambu agiyang nga Hezbollah. So kapagilot agiyang nga Israel, nakapagilot mambu agiyang nga Hezbollah. Di tanod na ipamatian. Ay importante na minilot mambu sa bato, uway agiyang kayamanan yan na Hezbollah, agiyang nga Israel, na mga strike, airstrike, di rin di pangusaran, uway, di rin di panimbakan agiyang nga syudad. So, ginan. Pagilot aging Hezbollah na pagilot mabuging nga Israel, vice versa. Away. Ugid, nagid ni ulaw la Israel. Igiraad na baton sa kababawan bitiara na ilang miyang alakwal aging kayamanan yan na Israel. So, ginan. Amay ka ba kagiya dedniug na nga Iran o ba masalabu agiyang kaibu Iran yaman niya na makipasada ayad na kay Iran na taman sa Lebanon o ay na yaman niya na mapadisya agiyang ceasefire. Palestinian Resistance Group reveal condition for disarmament Al-Mayadin. So sitano tipu si agiyang kayamanan niya na Gaza. So yaman niya na agiyang kaya Lebanon o agiyang Hezbollah na tanto ang maula dagiyang na dirandi ka tidawa. Problema san nagyang kaya Lebanon government na kanaba siran petimbak. Bayaran tata na likodiran. So busa man na di manimbak nagyang Hezbollah. Kauto. Pagina problema sa Lebanon. Di niya mo pagatuan na Israel. Uwid na Peter yan si sagyang kaya Peter wag nga Lebanon sagyang Hezbollah awakano si. Gina kanaba ni wayang Uway, pabayay kami ni si. Uba kami si kapulang na miya pulang kami si. Uwid na kagiyangan na Hezbollah. Namada kalamang buwan Lebanon san. Ito mambu, di ran san basta-basta kapakawa kagi mga native si ran san mambu mga tao. Uwa. So, ginan. Sama na naging Lebanon, nakatawan tanong. Uwa, yagi na Lebanon na sug. Majority sa Muslim san uwid na nakapakaiteron tao, wala hula mo, ribat ako, na o pa man na 60% a Muslim na 30% a Kristiyano. Uwa. Kapag panaribat ako, di na mas may takpan sa Christian. Na nauwid na sa mananaya presidente ran na Christian. Si sagyang kaya Palestine, udi nagyang kaya Gaza. Palestinian Resistance Group reveal condition for disarmament Al-Mayadin. May panutulag yung kaya Al-Mayadin, agyang kaya condition. Ayama na niyan na okit-okit, uway, o pa makakuid nagyang disarmament. So sama na yan nakapakaya migay, mbugay sa lugar agyang kaya Hamas. Tanto ira na inikapdi ng mga Muslim. Uway. Gyang kaya Hamas, nasar ka mapasada nga ridu. Uway, nagsacrifice nira ng mga sinapangiranay. Peter wag yung resistance. O di napitibara nga na grupo san sa gyang ka na naggasa. Nayaman na niya na adnuto sa mga outline. O di na outline. Ito na yung maranawa outline. Ano to siya man na niyan na mga katero, udi na detail, sumbagiran si sagyang kaya mediator, sagyang kaya roadmap for Gaza, gyang kaya di ka panging masada si sagyang kaya Gaza. Why? Linking future weapon control, may pantagatigyan si sagyang kaya future control measures. May pantag si sagyang kaya manan niya na ubod na disarmament ama panggulaw la. Paganero na tigyan na wad na ma-disarmament ama panggulaw la, na kailangan na full implementation of ceasefire agreement. Ayaman na niya na full implementation. O ayaman na niya na indaptar. Israeli military withdrawal na kalango-lango ng mga Israeli na kailangan na maka-withdraw si Iran. A political process leading to Palestinian statehood. Naguan naman na yamanan yan. Namaadnagyan ko to political process, gulalan sa kaadnwayamanan yan na Palestinian state. Laman niya ka Aidnar Kiran nakapakasibay. Sa tanong na niya totong soto lang tanong na din nga. May laya dokument agyang kaya ayamanan yan na Al-Mayadin. Agyang kaya ko na response, agyang kaya
mga resistance san sa Gaza. Paganeron nagyang kaya mga ayamanan yan na by peace. Why? May establish sa tigin nagyang ko to by peace. By peace upama. Na peace 1, peace 2, peace 3. Ayamanan yan na kapasadan. Ayaw pa man na ukit-ukit yan. Mga ukit-ukit tayo kapag imasadiran. Detarom yun na. Peace 1 na giyang ay Israel na malo siyang giraw. Peace 2 ng giraw si. Peace 3 na pagawa si Ransan. Gitu Framework Government Securing Arrangement. Kaya manan yan na suka pong gobyerno isa giyang kaya Gaza. Nagusto security giyang Gaza. Padsyang ito response giyang kaya kuan Hamas na giyang kaya resistance isa giyang kaya manan yan na Gaza Palestine Post-War Administration. Kaya manan yan na suka kibiri ko kaya manan yan na digatidawa and the future of armed group in the Gaza Strip. Napad sa detail kailangan na tigira na madiscuss way giyang amiyang aloy tano nagupad sa kailangan na mapad sa nga na agreement aso ka pang gobyerno is isa giyang kaya Gaza gulala na kung tay kapat sa sinapa kauto tay kapat sa sinapa tay security. According to the document, any process involving exclusivity, regulation of weapon in Gaza would only begin after the completion of the first phase of the ceasefire agreement and the fulfillment of all related obligation. Nausto amiyang pangunutag yang kaya Gaza, kautaya. Yang ay amia kuwera na document, sembagag yang Gaza, udi nagyang kaya resistance. So atigyan so bitiara, may pantag si Iko sinapang. Nayabot tigyan na kapuniron. Oway, na mapasad so pisuan. Okay. Padatigyan sa giyang kayamanan yan na obligasyon na kailangan na manggulaw la, na ma-adherence, ayamanan yan na minggulalan, agyang ko to a total withdrawal agyang kaya mga Israel. A complete halt to military attack. Nagu tarotop. Ayamanan niya na minggulala na dead na ka-attack sa agyang Gaza. And full implementation of humanitarian measures. Naguyamanan niyan na full. Ayamanan niyan na full withdrawal. Ori ano to na complete a dead na katidawa. Ikatlo na yamanan yan na full implementation of humanitarian measures. Yamanan yan na kailangan na magatos ka porsyento na kabukaan agyang panabang sisagyang Gaza. The first phase would also required sama no to na phase 1 no to phase 1. So Peteroro ada tigyan akapupuuni mapenggulaw la ipantag ko bitiara ko sinapang inunta tigyan way na mapasad so phase 1. Padsagyan nga phase 1 na complete withdrawal, okay? Ikadua, did na katidawa, did na katimba ka sa yamanan niya na Gaza. Ikatlo, nabukaan sulangon no panabang siya nga Gaza. Sa did na yamanan niya na did na labuto na Israel. First phase, padatigyan sa giyang ka na yamanan niya na first phase. Importante ang mga pagarya ko ka Gaza ang pinag-uusapan. Sa manay nakatatan, kapasada Iran, kapasada nga Israel Gaza, kata kapasada nga Israel Hezbollah o Lebanon, kapasada nga Gaza na alhamdulillah. Niya kaginawa sa mga Muslim sisag nga mga ingid. Very important ya. Particular na interesado ko sa giyang kayamanan niya na Iran na poluan takap sa nga Gaza. Sabab ko madakalam yatay kiran. Away. Nasabab busi ko ka pangiliran sa ko kapakasibay independent. Ya panutultan mga ta complete withdrawal
mitaling opinan so panabang did na kaataka sa nga gasa. Pwede sa manatigyan, kailangan natigyan na adna matagusan na Palestinian Committee. Pana purely a Palestine Committee. Wa. Ikadua tigyan na adna madeploysan military international stabilization force. Military upama. Kapag mapupun sa United Nations. Kasira no pa may namamagitan. Gina ni biri ko na hanis tagi nga Hamasa. Upama na okay lang nga madaso sinapang na asar ka upama na tugumpiya sira. Mananian na completely madasan suya mananian na mga military agyang kayakwan. Israel. Uway. Mada agyang kaya pa man na taman sang kayakwan. Militarization na mada so militarization mana niya nang napalad kito na sulda ni raswing na miyang red sira na gitu why so mada nga nan didetaranan na did na sulda na gyang akwan Israel disiran di makipusada na datar mambu strategiran giana natigin na miyatero ay mana niya na maadin sa na makawasan sa mga military pool kalango na maambulingan sira. Kailan na minggulalanan. Kaupinan so panabang sa pool, pamasad sa pugoy sa panganan na open pool. Ikatalo, nayaman na niyan, lang na katamanan so katakid na ng mga Israel. So minggulalan lang na kondisyon nila na gutano buat tigyan BTRA so weapon sinapang. Lama na. Pao na tama sa din na udi kanu sa nawa na da BTRA ko surin akuan. Kay surindir ko sinapang. Udi niyo pa kaw kita gyang kaya mga panabang na da BTRA. Swema na naginer kiran. Kailangan na matago si Ema na niyan na mga military force ang mga pupun sa United Nations nakagi siyempre kada so sinapang na bapya pa na nadiran ni surindir oy nanta lusob Amerika liusob siran bigla gyang Israel so gito sabab kailangan nagyang aya Hamasaad na maad siya mga military kate Amerika ibarat na inibigay kira na bigla bud na miya ka mga Israel kaya miya kapagakala nato na ipagatueran. So kaya kailangan nakatago niya sa military ama na niya nasukudan. Naayabot tigin na kingulalan o bitira ko sinapang na uri ano manggulawlanan. Manggulawlanan na bitira tanoso okay tapman okay kisurin din ko mga sinapang. No weapon to be handed to Israel. Nakati sumapiyaw. Ginga sinapang nakanabas imbagay sa Israel. Mapiyaw na Agi ya, pamana ginga ya Hamas na di sila naman buka kuwan. Taib Dima is watching. Datigyan abambugan swatigin so sinapang na kanaba kakapteg yung Israel. The response outlines abitira tanwa kay Taib ng Gaza. According to the response outline a peace approach to handling heavy weapon and military infrastructure tie to timetable that would be agreed upon following an Israeli withdrawal from Gaza. So yaman na niyan na siya tigyan si peace approaching siya oriyan na tigyan o giyang kingulalan na nga nakuha na yaman na niyan na peace one na bitiyaran so sinapang na paganero na tigyan na kuha so mga ukit-ukit why and military infrastructure tied to timetable would be agreed upon following Israeli withdrawal. So sa mano to na din ni kingulalan ng uta piswan na bitiara na nga sinapang nakanaba ora mismo ginan ka adem man na yaman na niya na mga time frame. Oy, mga ukit-ukit. So yaman na niya nasabay pagawasan sa mga Israel na bitiaran mabugi nga sinapang. Na kud na dan. So yaman na niya na Palestinian Committee asiran yaman na niya na siran yaman na niya na imbitira yaging kaya Hamas o di na nga mga resistance gubup man maka
makaukit ko mediator. So sama niya na niya katwak siran sa ped. Kakabayagi nga agasa na adna Palestinian Committee. Nagubup man de guiram man na patakan sa kuan. Kateruiran sa isa nga mga mediator. Pakaukit siran sa Palestine Committee. Itiruag yang kaya resistance at tigyan na pamana wad na ki petong sinapang na si isang nga committee. Si isang nga committee kanaba nga di may imasad. Dapat kanaba sa Israel, kanaba si Amerika di. Si isa gyang kaya pagadin na committee na roon kibigaya gyang kaya sinapang kauto. Kanaba si ko mga mediator, kanaba sa Egypt, kanaba sa Qatar, kanaba sa Turkey, kaadin na pagadin na mga Palestinian na manan yan na mga batang rataw si Sagi nga aga sa Palestine. At ano, miya miniyug siran sa nga akuan. Ini kapdiran na kaya mga sibilyan na. Isaw na ka pa kaya lang na siran sa Panglo. Dia pay, o di na di kabaya, agyang kaya Israel, di kabaya agyang kaya resistance, o di na agyang Hamas, san sa Gaza. Ubad na sinapang amawit may transport si sagyang kayamanan niya na Israel udi na mga pada grupo udi na pada nasyon nganinsan na ubon bukirang buga nagyang kayakwan sinapang. So sama no to nagyang kaya Hamas na kapakaya gyang sinapang na makuha Palestinian Authority. Gi kabaya Hamas. Kenapa nuto percaya untuk kabar? Kepa taki-taki akno nuto. Kagi dira ni mugay sa Israel, dira ni mugay sa Egypt, dira ni mugay sa Qatar, dan bugan ni ranon. Si rambu imbugay sa giyang kaya Palestinian Committee. Wina na Palestinian Committee na kanaba aya pagidnon ng Gaza. Kapag ganun na pagapuin tagiyang kaya pangakuan. Datara Egypt na pagapuin siran, teguan mambu sa Palestine, teguan mambu Qatar, mana dataranan. Aron bugan susinapang. Kenapa yang bagi ke Israel? No weapon will be handed over to Israel. The weapon exclusivity process would formally begin only after the Palestinian National Committee assume its responsibilities. Kauto. So ay keswanan, so atigyan so ay mana niya exclusivity, subu susinapangon. Susinapang butigyan. Na si atigyan na tigyan na keuden so Palestinian Committee nagubu atigyan kibigay so tembak. So sama to nagyan na Palestinian Committee na kapakayanan na adna membro na Palestinian, adna membro na Gaza, adna membro sa nga na mga Hamas, wala kapakayapan nila nun. Adna membro na Egypt, membro wa Qatar, so kuha na pamamilian ni rananan. Narong ko na nimbagay. So datigyan, kakaugusin na pang taman sa dinan maad. Kailangan na maad na nadaan na sikiran bugan. Ama na niyan na, datigyan na basan bitira, uway, udi na paralel. Kailangan na tigyan na marangan, uway, konsideran, mapadisan agyang kaya kabnar, agyang kaya manan yan, na Palestine sagyang kaya ingid yan. Ma-recognize. Ema na niya na statehood. Ma-recognize sa arkera nagyang kaya kuhan. Ada bon makapangilabot. Ilaman na ya. Paganayin na miniyug siran so sinapang uway. Ibagaytan. Winawa awa kano si para sagumbo niyo ang kaya mga ikat panabang. Adun tano so komite asigiran imbagay so sinapang. Kada bagano na pad. Now, yang nabitira na kailangan na diyon mababalag. So ka-recognize sa ko self-determination. Kababaloy agyang agas sa atagagasa. Napadisa na tigyan, why? Na kailangan na disiran makababalag gusto politika to ensure the Palestinian people rights to self-determination and the establishment of independent Palestine. Katatan. Tom yan na ro. Kailangan natin na paralilanan. Ema na niya na paralel na isa ka direksyon na magpada. Paralel.
Nama din, so yaman na niya na independent Palestinian state. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Samanan, na upang kaaprubiyanan, na kaya indudun sa kondisyon na kailangan na maadnag yang kaya right to self-determination and establishment of an independent Palestinian state. Kauto. Natino ka mamudi sinapang, pang nga na makasibay ka no. At tigitubi kondisyon natin, final. The agreement must lead to political tracking guaranteeing the right to establish a Palestinian state, the document state. Why? So, may padipin sa giyang kaya surat, makapupon si sa giyang kaya mga resistance, kaya madakla na nagrupo na, Hamas, barang-barang na nagrupo, isabud na Hamas. Why? Naman na niyan na gito, kailangan na magaranti sa Palestinian state. So, pumikir na kan, naging Palestinian na committee na udinan may establish na kapakatingin ng kuna miya sinapanganan. Ano na taro to? Siguro mabu. The latest detail emerged after Hamas submitted its response on June 10 to a 15 points roadmap presently by mediator during negotiation in Cairo. So miyaw na kuan kaya kubertano oay na di ba sumapa da kabar sa nga last ta kaya update sa Hamas na mala meeting si sagyang kaya Egypt na miya ka tinun sa mga Hamas sa gusto mga pitibara nga na grupo san sa Gaza. Naging man na kabari man to nakataya ay man na niyan oriano kaya meeting Iran. Amia ko man buso proposal di ba yeso kuan di kan di kambungot ka sa Egypt why amia ko so apa kasurin dir ni ragi nga Hamas so iman to na mia so mia mita Hamas sa man na niyan na responsiran na gito biete atano gito responsiran. The latest detail emerged. Hamas submitted in a response on June 10 to 15 a 15-point roadmap presented by mediator during negotiation in Cairo. So yaman na niyan, nagiya ko na inisubmit agiya nga ya Hamas na sapulo ko na ya gulima, ka-point, o din outline. The talk which began on June 7 involved Egypt, Qatar, and Turkish mediator alongside representative of Hamas and the Palestinian Resistance Faction. So giya nga akiyang bibitira na paman na piyaka pediran sa BTR agyang kaya Hamas. Isa tigan si ko June 7 why talks which begin on June 7. Ay sa ko June 7. Ay man niyan nagyang ako na BTR na nipon si ko June 7. Why? Ay man niyan na mapadsa nagyang kaya Egypt, gyang Qatar, gyang Turkey, asiran ni di mangingimasadan. Napad may pagpuderan ng mga representatiba makapupon sa Hamas agusto pitibarangan ang mga grupo san sa grupo resistance udi nagyan na mga mujahidin san sa Palestine. The negotiation from part of ongoing effort to advance the second piece of the ceasefire agreement announced in October. June, July, August, September, October. The negotiation from part of ongoing effort advance to second phase of the ceasefire. Kauto. Yung tigyan na kuan na pwede tigyan si ko kapasadan isa ko October. Way na initaros bud na Kay gito kaya pa by peace mananan. Way nagiso pada peace yan. According to source cited by Al-Mayadin, the resistance faction response also emphasized the need to pressure Israeli to halt military operation during negotiation and the cease assassination. Peter wagyang kaya Al-Mayadin. Peter ko nagyang kaya mga resistance o di na mga mujahidin. Kailangan na ma-pressure agyang kaya Israel siko kita pala kanyan. Siko din yan di kapamumunuan naguyamala na
mitar gagi nga mga assassin dinian di ka pamumunuan si sagi nga di ka BTR si sagi nga mana niya na ceasefire. The response further call for verification of Islamic compliance with the previous commitments before advancing to any subsequent stage of implementation. So, mana niyan na gingatigi na pinggulaw latano, ay mana niyan na bitiara, nagiatigyan so mana niyan na di tano di kinggulalan ko Islam, agama. Amata na mana niyan nasaktano na petuman tano sa pasad, sabab sa sikumyaw na bitiara, ay nagieso, Oriano, giso pistri niyan. Wala mo pistri o pispor, nagiya. Sabi patigyan si Kuya Mana niyan na agama Islam na ito pangulalan tano so miniway tano. Ginan. Nagiya itero sira nga bitiara si sagyang kaya ay mana niyan na kaya padro sa gitam nga na kuan peace. Pag withdraw isulso panganangkan giya simbi sa bihag, miya kasimbisiran sa bihag, miya pisto. Ay pa nalambo na wala hulam na pistri o pispor, nagiyatigyan na itiro sami, kasabab sa gina so iniway tano. Nasabab ko agama, oay, nayaman na niyan na ipungulalan tano so iniway tano. Masakaw Isling, kabar sa basa na